Legit. Maganda pala ako maglangis na to. Bakit mga tao, alas 6 para sila tapos. Ilang bahay na nadaanan natin. Ulit, halo-halo. Gusto din na mag-act. Sabay halo ng dati. Iya. Hintay ko ka na. Wala nga. Hindi mo makita. That helps with healthy skin. Vitamin C helps in collagen production to keep hair healthy. Vitamin E